guys, it's Casey and welcome back to my channel. So in today's video, this is No Movement Sunday. Pamper Day. Pamper Day, Sunday self-care dahil ngayon, it's Sunday of course. No movement siya sa Cotabato City, so hindi kami makakalabas. Hindi rin ako nakakapagpunta ng mga salon, hindi naman salon, spa, or magpa-pedicure and manicure. Hindi ko na nagagawa sa sarili ko. Simula na nagka-lockdown, ayusin ko lang yung nails ko, and papakita ko sa yung mga products na ginagamit ko lately. So, yun, magsa-start ako sa... Saan ba? So, ito prasiken sa tabi ko. So, abangan niyo, meron kaming part. So, may vlog kaming dalawa. May vlog kaming dalawa dahil after nito, kapag ka nagka-kuryente na, kasi brownout kasi ngayon, simula kanina pa nagka-brown out. So, ngayon is nakalamp lang akong ganyan dahil, dumidilim na. Hindi pa ako naliligo, obviously. But, papakita ko lang sa iyo yung mga products na gagamitin ko. This is from the View Box. Meron silang baby foot, massage, and View Box vitamin E. May mga bleaching din sila. And organic na anti-mosquito cream. Of course, mga pampaputi ng Ultima Blanca. So, gusto ko siyang i-review sa inyo. Hindi ko pa siya i-review. Gusto ko lang ipakita ko paano siyang i-apply. Dahil magbe-bleach muna tayo. So, gamit ko tong Ultima Blanca. Kung hindi nakikita dahil super. Ultima Blanca. Ultimate Whitening Solution. Bleaching. So, powder lang siya. Ganyan. I-mix mo lang siya ng onting water. So, ayan. Onting water lang yung nilagay ko. Tapos ako mag-bleach. So, ngayon, ito-try natin yung The View Box Baby Foot. A simple way to baby soft fit. Siya. So, it's my first time using this. Open. So, after ko pa lang mag-bleach, iiwan ko lang siya for 10 to 15 minutes. So, habang naghihintay tayo, ayusin ko lang din to. Lalagay ko to sa aking foot. So, ignorante. Dito pala. Hoho? Walang coffee na sa feed. Maglalagay ako ng... Anong oras na ba? It's 3:44. So, mga 4 PM, maliligo na tayo. My face naman, alam ko, nakikita nyo sa aking mga stories, sa mga vlog ko before. Until now, buhay na buhay pa siya. Yung Coffee Body Scrub ng View Monday Beauty Peach. Super love ko to. As in, ang tagal niyang maubos. Kasi hindi ko alam kung nagbebenta pa sila kasi I messaged them sa Instagram if available pa yung mga guide na. Kasi gusto ko talagang bumili ng marami. And marami na nag-DM sa akin na gusto nilang umorder. Pero, ayun, hindi ko alam kung available pa ba yung mga products nila. But, super love ko talaga to. So, ganun lang. At saka kapag may pimple ako, pag ilalagyan ko ng ganito, parang mas napapabilis niya yung pag-dry ng pimples ko. And yung pimple marks, parang mas nalilesen siya. Yun yung napapansin ko dito sa coffee scrub na to. And the last thing is itong... Ano bang tawag dito? Actually, bigay lang to ni Team. So, JC Cot. Sa Facebook, you might want to check them out.
Kasi meron sila mga affordable na tops, mga super mura lang. Super init until na wala pa rin kuryente. Nag-4 na. So, I'll put this on my lips. After this video, mayroon akong giveaway. So, abangan nga na mamimigay ako ng View Box products sa inyo. So, yun, para makatry din kayo ng mga skincare and bleaching, para pumuti rin kayo during this quarantine. Dahil alam ko, ang hirap sa atin ng pumunta ng spa, dahil lalo na ngayon parami yung mga cases ng COVID. Kaya ngayon, syempre, stay at home tayo. And kahit sa bahay lang kayo, makapag-pamper yourself naman kayo dyan. Para naman may glow up tayong tinatawag nila yun, di ba? So, ayun, nag-alarm na ng 4 o'clock yung aking phone. So, maliligo na tayo ngayon. Shower time! Super dilim na. Dahil wala pa rin kuryente. Nakakaloka, but... And, yun. Mag-take a bath na po ako. And... Alam mo, nakakaloka mag-vlog ng tumiming pa talaga sa walang kuryente. Kasi kailangan ko itong mag-vlog ngayon dahil Sunday ngayon, di ba? So, paano ako nakakapag-vlog? Walang kuryente, nakakaloka. Hindi ko rin masaksak yung ring light dahil nga walang kuryente, di ba? Hindi ko mahanap yung isang ring light ko na sinasaksak lang sa power bank. Hindi ko na alam kung saan siya nalagay. But, yun, na-update ko na lang kayo later. So, yun may bleaching. Ayan, sinasabon ko lang siya. So, tapos na ako maligo. And, everyday, mag-toothbrush. And, ayun, yun lang naman. So, ngayon, ang gagawin ko na lotion is Ultima Blanca na Ultimate. Yung Ultima Blanca na Ultimate Whitening Solution din nila na Day Cream with SPF 45. Super bango niya, grabe. Gusto ko yung scent niya. Ayan, ayan, super smooth na yung ating feet. So, after dito is meron silang kasama ring lotion ng body whitening night lotion. So, ginagawa ko dito, pinagsasabay ko na lang din siya kasi wala lang, para mas mabilis yung puti natin. Kasi super bango din ito, grabe. Konti lang yung nilalagay ko. And ayan. Parang may instant whitening na siya. So, tada! Diba? Ito lang ginagamit ko so far. Ilang araw ko pa lang. 3 days or 4 days ko pa lang yatang ginagamit to. Pero, nakikita ko na agad yung effect niya. And last one, para sa ating healthy glowing skin, is yung Skin Bliss Glow Tab. Maraming nagtatanong sa inyo kung nag-gluta ba ako or anything. Actually, wala. Hindi ako nag-try ng gluta ever since. So, i-introduce ko sa inyo yung my one and only glutathione. Bango niya. Like, ito yung tablet niya. Of course, i-dissolve ko sa water. So, hintayin lang natin siyang ma-dissolve in a few minutes. Yung giveaway natin ngayon is exclusive lang siya sa Cotabato City, friends. Nang hirap po magpa-ship and aalis din naman kasi ako ng Cotabato City next week. So, eto na, view box. Mamimigay ako ng baby foot. Itong view box na foot peeling mask. And itong organic anti-mosquito cream. And 2 bleaching collagen body mask with vitamin C+. Ginagamit ko na super bango na vitamin E. So, vitamin E is good for the skin. And the last one is itong vitamin E with organic aloe green tea and shea butter.
Get instant lifting and whitening effect within 2 minutes. So, ayun. Gusto niya yung pumuti, diba? And magpa-lift ng face, mga wrinkles. So, ito, pamimigay ko to lahat sa'yo kung sino man ang lucky winner natin. So much, Bubox, for sending me this. I super love them talaga. So, follow niyo yung page ng The Bubox and Nixon All Shops sa Facebook. And of course, follow mo ako sa aking social media accounts. DJ space KAYCEE sa yung bago kong Facebook page. Dahil nagka-problema ako, hindi ko na ma-access yung dating Facebook page ko. So, i-follow niyo ito. And yung Instagram account ko, KC_PAANO Forgot to Drink. So, ayun na yung ating drink. Ito na yung aking glutathione for my healthy glowing skin. So, iinom mo siya after meal, okay? And yung pinakauling nagawa ko is, ayun, nagdikit ako ng nails. Thank you so much, Expressive Nails. Thank you so much sa Expressive Nails for my lovely nails. So cute. So, that is for today's video, guys. I hope you enjoyed watching this vlog. Kahit medyo magulo kasi nga walang kuryente. But, yun, subscribe to my channel if you haven't subscribed yet. And yun, follow me on my social media accounts. Good luck sa giveaway natin. See you in my next one. Bye!